Kita taga na tayo mga opinion na pero sa di po sa makiksunan hinahangat na mag-iwan yung kaning adlaw at gawin sa Ginoo. Dili na natin ang kalimtan mga kaiksunan nga dapat hutay na adita nagasimbas lang siya at ang hunang-hunang kasikasin na sentro siya. Ang ngayon mga kaiksunan enjoyable pa rin ang enjoy punta ang enjoyment at lang pagpahulay. Dili na mag-ato-ato bisag asa. Napasaysa ka first pa kaisunan. Kuha na yung kayo siya gawang thank you first na sila value of the special we added up to you. So mga kaisunan sa inyo na ng mga choices kung matulog or magpadala mo sa tinta sa higdaanan. Nanadin na sa inyo ang mga kaisunan. So personally ako kailangan doon sa mag-iwag para mag-grow sa spiritually, mental, sa physical sa mga kaisunan. Di mo po mag-aayong matulog ta halos duha na ka oras kaya di man na siya maayo sa tuwang lawas. Makabantay mo pag malaban mo tulog mura mo magbuyong-buyong. Kaya di na siya maayo mga kaisunan. So sa spiritually pag mga kaisunan, kung ako yung hatag na natong time sa Ginoo mo grow punta. So muna siyang pinapay-importante yung growth and spiritually para mabot siya balik isa ta siya ang pagkadalag sa langit. So more to happy sa ta.